Okay na po ito, tapos na. Kasi ano yan, nag-vlog mo sa ito, barboard. Siya. Oh, hahay. Pangit na talaga yung ano ko, taas na ng noo ko. Ha? Masyado nang mataas. Kasi nata to ng ano eh. Tumatanda na talaga eh. Ano pa ka na ba naman? Ha? Ilan taon ba? 33. 34 pa lang. Yung pati niya mag-diretso na. Oo, diretso lang. Sasawahin ka, may ilahan. O, diba? Kaya eh. Si parang iyan, kahit ano lang yan. Mabagal lang maggupit yun. Kaso asinsado na siya ngayon, no? Naman na. Asinsado na yun. Dalawa na yung motor niya. Ano? Ang sidecar? Pang side grata yung isa eh. Tapos meron pa siyang dalawang barber shop. Nagtayo na ulit, ng baga. Yun ang pagkakalam ko. Nagkumuha na siya ng ano. Meron na yun. Pag ma-discarte ka talaga. Isisa na. Nakahanap kasi siya ng ano eh. Nakinagawa. Mabait. Mabait naman. Pag nagkakawa ng matulog talaga. Kung nakahanap ka ng bungangera, yun ang mahirap. Yun ah. Ito na naman din sa kapatid. Hindi din mo pa rin. Ewan ko kung babalik pa rin. Marami na yata ang barbershop. Nagdagdag na. Bali ang barbershop na dalawa na. Yung dalawa na. Tapos dalawang motor. Yung isa pa yung nilagyan ng side car. Ano pa yun? Bitir eh. Ay, yan. Ano? Mga alaga. Manok. Mga baboy. Tigiri. Kung meron kasi talagang ganyan, yes. Tapos pag hindi pa magkakasakit, mahirap naman pag magkasakit yan.
ng mga alaga. Pero pag hindi nagkasakit, iba't iba pa naman agad. Pero nga na dyan. Kita yan. Hmm. Hi boss, do you make Cantonese spaghetti? Hindi, Chinese lang. Ganda. Yun, no? Yun. Ano na siya. Nag-blurred. Nagpa-vlog ba rin yun? Sila. See? Sila. Hindi. Saglit, mga ulit.